Good day mga kawan. Oh, wait lang. Ako lang to. Joke lang. Last ko na yun. Hey everyone, marami nagtatanong sa akin if ano ba pwede maging trabaho ng isang dependent dito sa US. Marami sa atin mga Pilipino na papunta dito sa US ay from medical field. Gaya lang sa akin isang nurse. So mga dependents natin minsan hindi sila under ng medical field eh. So marami nagpi-PM sa akin, marami nagtatanong sa akin if ano ba yung pwede maging work nila pagdating dito sa US, which i-discuss natin sa video na to. So stay tuned and watch till the end. I'm Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Disclaimer lang po ito po ay based on my own personal experience and kung paano ko na-perceive yung mga information na nakukuha ko dito sa mundo ko. Sa sariling mundo ko lang. Joke lang. Okay, so number one factor mga kawan is yung location. Depende kasi kung saan location ka mapupunta. Marami sa ating mga nurses mga kawan ay napupunta sa mga hospitals na medyo rural yung setting. Marami sa atin mostly doon tayo napupunta. So ang problema doon mga kawan is para doon sa ating mga dependents. Gaya na lang sa akin mga kawan, napunta ako dito sa Kentucky and yung place na napuntahan ko is medyo rural nga siya. Yung city area sa amin is siguro mga 5 minutes na kembot lang tapos mo na. Malibot mo na lahat ng city area dito sa amin. So ganun siyang kaliit. So ang problema sa mga ganito mga kawan is yung mga dependents. Hindi sila makabasta-basta makahanap ng work. Kasi particularly sa mga work na medyo professional in terms of like IT or mga ganon, may hirap makahanap ng ganon work. Kasi nga walang ganon mga buildings dito, walang mga ganong settings dito pagdating sa ganong klaseng work. So yung mga ganong klaseng mga work mga kawan, andun yun sa mga bigger cities, which depende sa place mo, usually mga 1, 2 or minsan mga 4 hours away from your place. So minsan hindi magandang setting na pag-work ka ng dependence nyo doon, di ba? Kasi hindi kayo maging magkasama. Kasi let's face it, 4 hours drive mga kawan is malayo dito. Malayo kasi mabilis yung takbo tapos 4 hours. Pang road trip na yung ganun biyahe. Hindi mo pwede gawing everyday yun. Though sanay tayo sa ganun sa Pilipinas kasi nga dahil sa traffic. Pero iba yung drive dito yung tipong sobrang bilis tapos kailangan mo alert ka talaga, ikaw magdadrive so hindi advisable na ganun kalayo na uwian. So most likely talaga is kailangan niya magstay doon sa place na yun, or if swerte yan, makahanap siya ng work na pwede niya gawing home base, which i-discuss ko maya mga kawan yung options na ganun. So marami sa mga Pilipino, mga dependents mga kawan, ang usually ginagawa na lang nila is kumuha ng mga blue collar jobs o yung mga madadaling trabaho lang. Yung tipong pang retail lang, pang grocery, yung mga ganong klaseng work lang mga kinukuha nila. Which is okay lang kasi common yan dito mga kawan yung ganong trabaho. Walang, hindi kayo dapat mahiya, hindi kayo dapat mailang na ganun yung papasokan yung trabaho. Kasi ganito yung life dito sa US. Yung ganitong opportunity hindi siya pareho sa atin na parang dinidiscriminate nila. Dito hindi. Work is work, money is money, okay? Yung pinaka-importante. Huwag mong pairalin yung pride mo na ayaw ko mag-work dito kasi mababang klaseng work to or ganun. Huwag. Unahin mo yung pamilya mo, unahin mo yung pocket money mo kasi kailangan mo ng pera pagdating dito sa US, or kailangan mo ng sustento or ng money pagdating mo dito sa US. So ano yung mga pwede mong pasukan na common jobs dito sa US? Number 1, doon tayo sa mga grocery stores. Ang pinaka-common dito mga kawan nakakita ko sa area ko is Walmart. Walmart is parang malaki siyang SM na pang grocery store lang, the one-stop shop. Para siyang isang one floor lang isang floor lang yung Walmart dito. Tapos lahat na yan, andyan na yung mga kailangan mo. And which is convenient naman. So dito mga kawan, yung Walmart para siyang kabuti na makikita mo kahit saan. Minsan like dito sa area namin, parang one barangay or one county to the next county may Walmart sila. Minsan iba-iba lang yung sizes, iba-iba lang yung klase kasi may Walmart na super center, may Walmart na parang maliit lang na version lang. Parang typical SM lang sa atin, di ba? So sa Walmart mga kawan, yung usual sweldo na nakikita ko na in-advertise nila, around $16. Umakyat na yung presyo nila mga kawan. Mataas na yung rate nila. Before nasa around $13 lang So around $16 siya. Sa ibang mga super center mga kawan, may mga panggabi rin, pang graveyard shift. Pero ngayon dahil kay COVID, kinat nila into around 11 PM lang. Hindi ko lang sure kung meron pa sila mga after hours work. Pero if sa ibang mga places, I think in-open up nila na pwede ng 24 hours. Kung may doon pwede may mga graveyard shift. If wala, then until 11 lang. Tapos may mga ibang grocery stores naman like Kroger, like Target, yung mga ganon, always hiring naman sila. Wala lang masyado dito sa area namin kasi medyo puntok nga kami. So mostly yung ganon makita sa mga malalaking
cities na or medyo ibang cities lang din. So number 2 option mga kawan is yung mga fast food chains. Marami yan dito mga kawan, everywhere. Walang karinderya dito mga kawan, so fast food talaga is everywhere. So lagi silang hiring, hindi sila nawawala ng post, yung mga hiring mga ganon, hindi nawawala. Yung mga trabaho na yun mga kawan, kahit mga bata, mga estudyante, pwede magtrabaho. Marami nga sa mga kasama ko dito, yung pamilya ng kasama ko dito, yung pamilya Roas, marami sila sa kanila pumasok doon sa fast food chain na McDonald's. And natuwa naman sila kasi nakapag-earn na sila ng sweldo, halos same sa mga ibang adults dito. So, ayun, nakaipon na sila, tapos part-time pa. So, good enough na may pang-budget sila, di ba? Though yung mga ganun sweldo mga kawan, hindi siya ganun kalaki. Ang usually sweldo na binibigay nila, nakikita ko nasa 11 to 13. Ganun lang yung mga range nila, which is not bad na, okay na yun. Particularly if naghanap ka lang something temporary lang or gusto mo part-time, pwedeng magawin yun. Pwede din sila mag-work sa mga delivery food like yung Grab, Uber, or dito sa amin yung bago lang is yung DoorDash. Actually walang Grab tsaka walang Uber dito na Uber Bites, puro DoorDash lang. And konti lang din kasi yung restaurants. Pero I think okay na. Marami sa mga tao dito mga kawan is talaga nagpa-part-time doing that. Kasi malaki ang income. Aside from na may nakuha ka na sa pag-deliver, may tips ka pang nakukuha. And yung mga tao dito, gawain nila magbigay talaga ng tips. So it's a really nice thing dito. Then, mas maganda mag-work sa mga restaurants. Sa restaurants kasi mga kawan, kahit mababa yung mga rates, usually nasa $9 to $10 lang yung binibigay nila. Pero yung mga tips, magandang bigay ng mga tips talaga dito. Ang normally per tips per table nasa around $10 to $20. Ganun yung lagi binibigay ng mga tao dito. And kahit kami, hindi kami sanay magbigay ng tip, normally nasa ganung range din kami magbibigay. The more expensive the restaurant is, the more tip na magbibigay sila. Kasi may mga range na binibigay from 10%, 15%, 20%. So usually yung tatlong options na yun. And of course, tax-free yung mga tips na yun. So mas maganda. You can also work sa mga gas stations. Hindi as bilang sa mga gas boy, gas girl, mga ganon. Walang ganon dito mga kawan. Meron dito yung mga sa stores mismo. Para siyang 7-Eleven na nagbabantay ka doon. May day shift, may graveyard shift. Depende sa'yo. Hindi lang advisable sa mga areas kung saan medyo mataas yung crime rate. Kasi isa sa mga pinaka-paborito nilang hold upin sa gabi is yung mga ganitong stores or gasoline stations. You have to do your research din para makita kung okay ba yung ganitong trabaho dito sa area na to. Like dito na lang sa amin, okay na okay. Walang problema. Mababa yung crime rate naman ganun. And halos walang ang krimen bored na mga tao dito sa mga news nila. So, good. This is a good place for us talaga yung safety-wise. Okay na okay yung ganitong place. Then next, pwede ba kayo mag-work sa hospital? Depende sa profession yung mga kawan. Kahit yung nurse mga kasama nyo, or kahit yung mga nurse yung mga dependents nyo, tapos wala silang NCLEX dito, most likely hindi sila pwede mag-practice bilang isang nurse dito. Kasi kailangan mo talaga ng license. Pati yung CNA part, hindi rin sila pwede mag-work as CNA kahit na RN sila. Kasi kailangan din ng lisensya para maging CNA. Hindi ko alam kung gaano kadali yung test nila. Yung sweldo nila mga kawan, nasa around $13 to $16 lang din. So mababa lang din siya. Honestly, marami sa mga kasama ko dito na nag-work sa CNA, parang nag-quit sila, ayaw nila mag-work sa CNA. Kasi mas mababa yung sweldo na kukuha nila. And mas grabe yung trabaho. So, iba sa kasama ko before, lumipat na lang sa Walmart kasi mas mataas nga yung offer dun sa kanya. Then less stressful pa. Then, para dun sa mga dependents na nurses, yung mga wala pang license dito sa US, most likely hindi kayo pwede mag-work as a nurse. Kahit na maging CNA kayo or NA kayo, hindi kayo pwede mag-work kasi nire-require nila ng license. Yung CNA dito may mga parang NCLEX version din para sa kanila na kailangan mong kunin. And kahit sa mga offices, mga ganun, mga clinics, hindi rin kayo papayagan. Then, kahit may NCLEX ka na, minsan hindi ka pa talaga pwede mag-work. You need to undergo visa screening pa. So, meaning visa screening, kailangan ng IELTS, kailangan yung mga documents na galing sa Pilipinas. So, you need to do all of those things. Ang pwede ka lang ata mag-work sa ilang states dito, gagamit lang yung NCLEX if nag-stay ka based doon sa New York. Doon sa kanila hindi na-record yung IELTS So, like kay Mrs. sa New York siya kumuha. Pwede na siya mag-work sa New York if gusto niya. Pero nasa 8 to 10 hours ang layo sa bahay namin So, hindi ko pinayagan. Ang the only time na hindi mo na-require yung ganun if citizen ka na.
Most likely sa ating mga Pilipino dito, pagdating dito sa US, PR pa. It takes at least 5 years para maging citizen. So, 95% sa atin, kailangan talaga dumaan sa visa screening para i-convert yung mga license natin or i-process yung mga license natin. Ang main reason is kasi foreign studies tayo. Hindi tayo nag-aral sa US So, kailangan nila i-validate yun using yung visa screen na CGFNS. So, yun. You have to invest on that. Maganda lang dito mga kawan, if gusto mo kumuha ng NCLEX dito sa US or IELTS dito sa US, madali lang. Hindi mahirap magpa-schedule. Halos kada lugar, may mga places kung saan ka pwede kumuha ng exam. I think depende sa slots lang yung or availability ng schedules. Pero mostly meron talaga. Like kami ni Mrs. meron sa amin na dates na available. Ang pinili namin yung pinaka-earliest yung time na yon is nasa Ohio. So pumunta pa kaming Ohio para kumuha nung sa IELTS niya. Tapos doon naman sa NCLEX niya, pumunta kami West Virginia para kunin yung NCLEX na yon. And it takes us like 2 to 3 hours lang yung biyahe pupunta doon. So it is really convenient and mas madali kumuha na exam dito versus doon sa Pilipinas sa Makati na Person View. Parang mag-10 years bago ka bigyan ng schedule. So you can add your options if gusto mo kumuha ng NCLEX dito or IELTS, okay lang. And gawin mo yung visa screen dito, okay lang din. But you have to get everything done back sa Pilipinas before coming here sa US para mas madali para sa'yo. Sa hospital mga kawan, ang pwede nyong pasukan trabaho is, number 1, pwede ka maging isang seater. Gaya ng sinabi ko sa inyo sa ibang videos ko, paborito ko maging isang seater. Ang gagawin mo lang kawan is babantayan mo lang yung pasyente sa kwarto. By the word itself, seater, so seating. So upo ka lang doon sa pasyente na yon, make sure na hindi mahulog yung pasyente, hindi niya tatanggalin yung mga tubes niya, hindi niya pupull out yung mga bagay-bagay na kailangan ng pasyente na yon, or hindi siya magwawala, or parang tipong kailangan mo lang keep company pasyente. Particularly yung mga pasyente na like demented or medyo tinamaan yung mga UTI na nagkaroon ng effect sa utak nila, naging confused. So minsan kailangan nila ng mga ganong seaters. Yung rate na binibigay depende sa hospital. Sa hospital namin mga kawan, binigay sa amin before is nasa around $10 lang ata, $10 to $12 lang binibigay. So hindi siya ganun kalaki. Which is okay na kasi 'di ba? Kailangan mo rin ng pera. So one of the best way makahanap ng trabaho is kung ano yung malapit. And kaya sa amin mga kawan, ang hospital yung pinakamalapit sa amin nasa 5 minutes away lang. So isang option yon. Number 2, sa hospital, pwede ka mag-work bilang isang clerk or ward clerk ang tawag nila. Yung tipo doon ka lang sa desk, tapos mag-answer ka lang ng phone, mag-prepare ng mga documents, i-file lang mga ganung bagay, discharge admission process, yung mga pang-secretary work lang, hindi yung pang nursing side. So pwede mo gawing pasukan yung trabaho na ganun. Ang work or yung work na binibigay sa aming offer dito is around $13 sa kanila. So mababa pa rin, di ba? Pero at least nasa medical field ka pa rin. So next mga kawan, sa hospital pwede ka rin mag-work as a housekeeping. Marami yan pwesto, hindi na ubusan yan kasi kailangan talaga nila ng housekeeping dito. Medyo mas mataas yung sweldo nila mga kawan, nasa around $16 ata Pero mabigat yung trabaho. Housekeeping hindi siya ganun kadaling trabaho mga kawan, mabigat yan, di ba? Maglilinis ka, time pressured ka, and kailangan pulido yung trabaho mo. So usually ganun yung standards, pero depende na rin sa hospitals. Tapos next na pwede mong pasukan sa hospital mga kawan is sa kitchen. May mga work na silang ino-offer, yung tipong tutulungan ka lang sa chicken sa kitchen, magdadala ng mga pagkain, itutulak yung mga cart, maglilinis ng pinggan, tapos I think syempre tuturuan ka rin ng konti sa pagluto or something ganon. So parang assistant sa mga chef, sa mga ganon. Hindi ko lang sure kung magkano yung sweldo, pero I think nasa around above $12 din, parang ganon lang yung sweldo nila. Other jobs na meron sa hospital, pwede ka mag-work as IT, pero yung slots medyo hindi ganun kalaki yung opportunity. Or pwede ka mag-work as admin staff, like yung mga yung sa desk staff, sa mga clerk, mga ganun, pwede ka mag-work na ganun, admissions office, pharmacy assistant, minsan may mga ganung opportunities Okay yung ganun trabaho mga kawan kasi madali lang, and hindi ata kailangan ng certificate pa Or minsan magre-require sila ng certificate sa'yo after a few months pa. I think it depends sa hospital din. Tapos pwede ka rin mag-work as security guard. If lalaki ka, pwede ka mag-work dito. Marami sa mga security guard namin sa hospital, halos puro bata lang Nasa around 17 to 19 years old yung mga security namin dito. So puro mga totoy mga security dito. Pero marami sa kanila medyo mas malaki yung katawan. So okay lang, parang compensated din naman.
You can also work pa sa mga small shops or yung mga boutiques. Maraming options dito. Pwede ka mag-work sa mga Marshalls, sa mga Store Generals, or Dollar General, Dollar Tree, Ross, Petco, marami yan. Yung mga basic things na ginagawa nila is mag-stock sila ng mga bagay-bagay sa stores or doon sa mga cashiers. So, yung mga typical jobs na meron dito. And marami dito sa mga tao, mga kawan, usually ginagawa nila yon as a second job. So, may work sila sa primary jobs nila, tapos kumuha sila ng mga part-time sa mga ganito. You can do that also, either part-time or gusto mo full-time. So, depende na lang sa mga sweldo and sa mga benefits. Doon yung base kung maganda ba yung offers nila o hindi. Yung sa online job naman, mga kawan, si Mrs. nag-try mag-apply sa mga ganong work. Nag-download siya mga application, nag-fill up ng mga forms doon. Meron yung like sa Upwork, meron mga kind of mga offers na binibigay silang work doon. Nag-try siya, nagpabigay siya ng mga resumes, ganon. Medyo hindi siya pinalad maghanap. Isang factor din kasi, mga kawan, ginawa ni Mrs. yun during sa time na parang first pa lang yung pandemic, during sa time ng mga yun. So hindi pa ganun kadami mga system, hindi pa ganun mga offers. Tapos marami din yung competitions. So medyo nahirapan si Mrs. kumuha ng work na ganun. Then meron din kakilala yung kasama ko dito, mga kawan. Ni-refer niya ako dun sa, or ni-refer niya yung Mrs. ko dun sa isang kasama niya na nag-work sa California. Yung work na yun is parang siyang sa BPO company. Yung sa previous work ko sa BGC na parang ginagawa ko, parang gumagawa ng clinical summary or sa insurance, something ganun. Parang case management yung type na yun. Kaya lang, isa sa mga requirement doon is magkaroon ka ng license doon sa state nila, which is sa California. Wala akong license, mga kawan. Though NCLEX passer ako doon, pero wala akong license pa. So si Mrs. wala rin. So hindi namin nakuha yung ganong opportunity. So baka iba sa inyo may ganong qualifications, pwede nyo kunin na yon. Especially sa mga wala pang hindi pa na-transfer yung license, yung mga visa screen, yung mga dependents, I mean, sa mga ganon. So maybe you can pumasok sa ganong klaseng work. And I think it pays well din naman. And marami kasi sa ating mga nurses dito, particularly galing sa Pilipinas, ayaw na magtrabaho sa bedside. So isa sa ganong option talaga yung magandang field na papasukan. So yeah, you can explore that options. Though hindi ako sure kung gaano kadaming opportunity yung ganang mabibigay sa atin, but I think there is, mga kawan. Okay? So honestly, mga kawan, medyo may hirap para sa mga dependents natin makahanap ng work dito sa US, particularly sa mga nasa rural place. Pero taste lang na konti. After lang kasi ng contract, mga kawan, ng initial contract nyo dito sa US, pwede na kayong lumipat kahit saan. Ikaw na mag-a-adjust. Kasi si Mr. Kung saan siya makahanap ng work, or kung si Mrs. kung saan siya makahanap ng work sa profession niya, doon ka na lang maghanap din ng work. Tayo kasi mga nurses, kahit saan, mga kawan, may job opportunity talaga tayo. Hindi nawawala. So pili ka lang, tapos doon ikaw mag-a-adjust. Madali lang talaga sa part natin. So hopefully, mga kawan, may natutunan kayo sa video na to. Sa mga bago dyan, please po click the like button, subscribe button, and please naman share sa friends nyo. Ako ulit po si Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Stay safe.